manalangin po tayo. Dakilang Panginoon Diyos, may-ari ng sanlibutan. Pinupuri namin ang iyong pangalan. Kami nagpapasalamat sa panalangin at gabay na ibigay mo sa amin. Salamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo. Salamat din sa pagkakataon na ibigay mo upang kami ay muling magtipon para sa panibagong kaalaman. Kami po ay humihili na nawa po ay gabayan mo po kami sa aming pag-aaral at bigyan mo po kami ng makalangit na kaalaman at lakas upang kami ay matuto. At nawa po ang lahat ng aming matutunan ay magamit namin sa pagtulong sa aming kapwa. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. At nawa po ang lahat ng aming gagawin ay maging alinsunod sa iyong kautosan. Ang lahat ng ito ay aming sinasamo sa ngalan ng aming Panginoong Isos. Amen. Good morning po sa lahat ng mga kadete nationwide from Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa lahat po ng professors, instructors, mga deans, mga review lecturers in various review centers nationwide. Sa lahat po na mag-take ng criminologist licensure examination. Yung mga estudyante natin from first year up to fourth year, welcome po sa Bicoyno. By the way po, I'd like also to welcome yung mga takers ng FOA, yung Fire Officer Examination. This is the right platform po para sa inyo. At least may magagamit po kayo when you will take the FOE. So yung Bitcoin no po, libre po lahat. Ha? Walang bayad po yan. But I tell you, I will not hang you up. Hindi ko po kayo ibibitin sa discussion. Yung discussions po natin, I promise you, comprehensive po yan. Before anything else, before I, before I will start with the discussion proper, give me a little time mga kadete, mga takers FOE. Give me a little time To promote po yung b no book po natin. Alright? TOS aligned na po ito. Huwag po kayong magtanong, Sir. Aligned na po ba yan sa latest table of specification? Every month po, I tell you, ina-update po natin. I usually check po sa mga contents kung aligned po ba talaga. So, I tell you, aligned na po ito sa latest table of specification. Two uh, sections po, ang libro o ng section po, Review material sa lahat po ng subject sa criminology. I tell you, naka-arrange na po yan ha per major area. Anin po ang major areas natin. Yung section number 2, yung question and answer. So, yung mga questions po natin, yung mga tanong po from the previous criminologist licensure examination. So, if in case... You want to avail on the book po, you can actually contact me via Facebook andyan po yung pangalan ko sa description. I tell you, yung proceeds po natin a portion of it itulong po natin sa kapwa natin sa Negros Oriental po kasi ako. So, yung portion of the proceeds po, yung portion of the revenues that we get out of the out of the books na naavail po ng mga estudyante natin, itutulong po natin 'yan sa mga pasyente po yung mga dialysis patients po dito kasi yung mga dialysis patients po sa Negros Oriental medyo pobre po. Medyo financially challenged, I'd say. Financially challenged po. So sa lahat po ng mag-avail, you can just give me a personal message. Especially yung mag-take ng CLE or yung mga estudyante pa lang, I tell you, mag-advance reading na po kayo kasi hindi po bihera yung Republic Act 11131. Komplikado po yung pagpasa po natin. Napaka-difficult po, madugo po yung board examination. So my advice to you, sa lahat po ng estudyante right now, as early as first year, dapat nag-advance reading ka na. Or second year, much more if you're if you are already in the third year level. Pag nasa third year ka na, or worse the fourth year ka na i tell you ha you have to start reviewing while you are still a student so i'll give you a discount pa guys estudyante ka lang uh, pag estudyante ka pa lang po so just give me a personal message sa lahat po ng mga instructors natin mga respect uh, respectable deans mga professors po sa criminology pag uh, medyo ka po tayo sa oras wala po tayong powerpoint presentation may uh, available din po tayong PowerPoint presentation sa mga subjects plus pag PDF, wala po kayo, I could give you the PDF copy po sa review material. In exchange po sa pinaka minimal po na price lang. Ha? Minimal, minimal lang po yung price. Alright? So again, sa lahat po ng mag-a-avail, I tell you, uh, it's one way of helping the Dialysis patients po sa Negros Oriental. Tumulong po tayo sa nangangailangan po mga kadete, mga ma'am, mga sir. All right? I'd like to go now to the proper discussion. Okay? Again, subject po natin Firetech and uh, arson investigation. Ano bang ibig sabihin ng fire? Okay? Basahin natin ang definition. Manifestation of rapid chemical reaction occurring between fuel and oxidizer. Typically, the oxygen in the air. So, ano ba ang ibig sabihin ng fire? Manifestation. Yung makikita. Ha? The result of the chemical reaction. Ang chemical, ang chemical reaction na yan is a product between the interaction of the two elements, itong oxidizer, itong oxygen, at saka itong fuel. Such rapid chemical reaction releases energy in the form of heat and light, which is in the form of flame. So, yung reaction ng dalawang elemento, yung fuel at saka oxidizer, yung oxygen, would result, would further result to what we call as flame. Sa flame po, Combination po 'yan ng heat and light. Okay? Yan po ang pinaka basic na definition ng fire. Now, to under understand what is fire, may dalawang theories po of combustion. Una, napaka basic po nito mga kadito ha. Una po, sa mag take ng FOE, unang theory po of combustion, fire triangle theory. Ang fire triangle theory is the graphical representation of the three elements of fire. Makikita nyo sa mga slide, sa mga FOE takers, ha? tatlo ang elemento dyan. Anong unang elemento? Oxygen. Pangalawa, heat. Pangatlo, fuel. Now, ano bang ibig sabihin ng oxygen? Okay? Ano ba ang oxygen? Ang oxygen, tinatawag siyang oxidizing agent. Okay? Yung fuel, tinatawag siyang reducing agent. 'yung heat naman tinatawag siyang temperature. Okay, balik tayo sa oxygen. These are those materials that yield oxygen or other oxidizing gases during the process of chemical reaction. Oxidizers are not themselves combustible but they support combustion when combined with a fuel. Hindi po 'yan combustible ang oxygen. It's just a supporting element to produce fire. Okay? Now, ang air po natin, yung hangin po natin, comprises different chemicals. Isa po niyan, yung oxygen. Hindi po lahat ng chemicals present on the air are combustible. Okay? Hindi din po lahat kailanganin in the production of fire. Ang kailanganin lang po is itong oxygen. Now, if you could still remember, or probably ha, nung high school, di ba, may mga experimentation tayo, experimentation, 'di ba? If you can observe pag ang candle po ang lighted candle O yung lighted na kandela, ha? Ilagay mo po 'yan sa isang baso. Tapos you close the cup probably or or probably yung yung bottle na lang. Okay? Ilagay mo doon sa loob lighted po ang candle and then you put a cup on it to the point that the air could not penetrate inside. Di ba yung light ng candle will gradually fade? Unti-unti mawawala po yung light ng candle. Basically, may hangin po sa loob, pero in reality, ang naubos po because of the because of the occurrence of flame, ang naubos po diyan is yung oxygen. The reason why the flame has to fade away because the oxygen has already been exhausted. Nawala na po, naubos na, na-consume na ang oxygen. So in reality kailanganin po ang oxygen. Second example po. Bakit po yung yung mga yung mga katulad ko po were in the nakatira pa ako sa province and then when we cook food, sometimes we use firewood. Pagbasa po yung firewood usually smoke lang yung ma-emit, walang flame. So anong ginagawa namin? Sometimes we have to we have to blow, we have to blow the the firewood so that the firewood could create flame. Why is blowing with the air necessary? Kailangan niyo po uh, i-blow mo po ang firewood kasi para po makapenetrate yung oxygen. So basically yan po ang importansya ng oxygen sa fire triangle theory. 'Yung pangalawa fuel. Bakit tinatawag siyang reducing agent? Kasi po yan po ang ma, uh, isa, yan po ang mawawala. Yan po ang ma-reduce in the process of fire. Yan po ang mauubos in the process of combustion the material or substance being burned in the combustion process. Lahat po ng substance, lahat po ng uh, material na masusunog po, tinatawag, siya, tinatawag po siyang fuel. Now, sa magt-take ng FOA, especially yung hindi criminology graduate sa makinig po kayo, ang fuel po na nire-refer po sa elements of fire does not, ref, uh, does not actually talk about gasoline, diesel, or kerosene. It does not refer to this petroleum products. Again, I'd like to repeat ha, sa lahat ng magt-take ng FOE who are not criminology graduates. Ang fuel po na tinutukoy dito, it does not refer to petroleum products such as kerosene, diesel, and so on, and so forth. Ang nire-refer po dito is any material na masusunog po in the product or in the process of combustion. So, question, pag may tanong sa FOE, ang plastic ba fuel ba yan? Ang sagot, yes. Ang firewood uh fuel ba yan? The answer is yes. Ang uh, ang uh, combustible metal fuel ba yan? The answer is yes. So anything that will burn is considered to be a fuel. Pag kasali diyan, pag tinanong kerosene dieselin, of course, basically fuel 'yan kasi It can create combustion eh. Yung firewood can also create combustion. So again, fuel din po 'yan. Yung plastic could create combustion. So again, fuel din po 'yan. So again, fuel ah, reducing agent. Klaro po 'yan. Pangatlong elemento itong heat. Sa three elements of the fire triangle theory, ang heat po tinatawag siyang temperature. Okay? Ang temperature siya po ang energy. The energy component po 'yan, ha? Energy component when heat comes in contact with fuel, the energy supports the combustion process. So ano ang uh, heat, temperatura po 'yan. Siya po ang enerhiya para makapagsuporta sa combustion process. Now balik po tayo ha sa fire uh, fire triangle theory na na graphical representation. Sa makikita nyo po, ang triangle diyan Equilateral triangle, hindi po isosceles. Ha? Equilateral triangle, ibig sabihin yung all of the three sides are equal with each other. Bakit po kailangang equilateral yan? Kasi po, there has to be an equal distribution of the three elements in order to create fire, or in order to create flame, or in order to create combustion. Sir, ano bang mangyayari pag uh, isosceles? Ibig sabihin, marami yung fuel, tapos, uh, let us say, marami din po yung heat, mataas din po yung heat, pero less oxygen. Kulang cool yung oxygen. Ano ba ang resulta dyan? Ang resulta is what we call as smoke. Wala pong flame kasi po hindi equal distribution yung elements. So, the bottom line is dapat equal po yung distribution sa three elements of the fire triangle theory in order to create combustion. Okay? Yun po ha, unang theorya yan. Pangalawang theory of combustion. Itong fire tetrahedron. Ang fire tetrahedron is basically similar to the former theory. The only difference in this is that yung fire tetrahedron theory added one element of combustion. Ang sabi niya po dito, chemical reaction. So ibig sabihin sa far triangle theory, so long as may heat ka, may oxygen ka, may fuel ka, you can create combustion. Pero sabi ng far tetrahedron theory, hindi lang heat, eh, oxygen at fuel. Kailangan may chemical reaction sa tatlo in order to create combustion. Yan po ang pinagkaiba ha? Sa, dalaw uh, sa dalawang theory. So balikan po natin. Dito na po tayo sa far tetrahedron. Again, oxygen. Ano ba yung oxygen? Oxidizing agent. Next, yung fuel. Ano ba yung fuel? Again, reducing agent. Anything that will burn. Fuel po yan. Then, yung heat. Yung temperature. Ha, temperature ng uh, fire po yan. Yan po ang inertia that could support the, the fire. Tsaka yung chemical reaction would be the interaction between the three elements. Yung interaction po sa tatlo is what we call as the chemical reaction. Now, ang fire theory, mga kadete, also explains the flaming mode of combustion. Now, dalawa po ang modes natin sa combustion, ha? You listen up very carefully. Dalawa po ang modes natin. Una, flaming mode. Pangalawa, flameless surface mode. Yung flameless surface mode, tinatawag po siyang glowing. Right? Ano bang ibig sabihin ng flaming mode? Sa una tayo ha, ano ba ibig sabihin ng flaming mode? Ibig sabihin dyan, yung solid or yung liquid na fuels are already vaporized in order to produce actual burning. Again, solid or liquid na fuel na vaporized po siya in order to produce burning. Ano ba example lang, uh, solid fuel? E Ito yung hindi firewood. Solid, di ba? Something that's tangible. ah uh, firewood, plastic, so on and so forth. Ano ba yung example ng liquid fuel? Hindi yung gasoline, diesel, napaka-self-explanatory po niyan, di ba? So again, ano ba yung flaming mode? I have to repeat this all over again para mo sink in po. Para mo sink, para mo sink in po sa otak po natin. Flaming mode, solid or liquid fuels that are vaporized resulting to the actual burning. Now, ang flaming mode, on the other hand, may mga sub-modes din po or sub-types. Okay? Ano ba yung mga sub-types ng flaming mode? Yung tinatawag nating una, pre-mixed flames. Right? You can still remember, mga criminology cadets, di ba sa arson investigation, pag, uh, pag uh, industrious po yung instructors nyo, siguro, siguradong nakamention po siya sa modes ng flaming mode. Ano ba yung mga sub ng flaming mode? Una, yung tinatawag nating premixed. Pangalawa, yung tinatawag nating diffusion flames. Pag premixed siya, from the word pre, ibig sabihin before. Pag premixed flames siya, ibig sabihin, yung fuel at saka yung oxygen are already mixed prior to ignition. Wala pang chemical reaction pero nakamix na yung oxygen at saka yung fuel. Ano ba yung example nito? Di ba yung uh, say, yung gas stove po natin, yung gasol, or kung ano mga klaseng gas stove ang ginagamit natin. di ba? Diba? Yung fuel at saka yung oxygen are already stored inside the tank. Nakamix na. Kaya tinatawag siyang pre-mixed flames. Okay? Una pong mode yan. Unang mode under flaming mode. Pangalawa, itong diffusion flames. Ano ba yung diffusion flames? Napaka-common po nito. So, in, in, in the opposite side, ang diffusion flames, nakasiparate pa yung oxygen. Nakasiparate pa yung fuel. Nakasiparate pa yung heat. Wala pa. Ah, they are not mixed prior to burning. For example, pag magsasain ka, pag magluluto ka, gamit ang kahoy, nakasiparit pa po yan. Ang tawag po dyan, diffusion flames. Hindi tulad ng premix flame, nakamix na. All you have to do is to ignite it. Kuha po, flaming modes po ang tawag. Dalawang subtypes po dito, premix flames sa kayong diffusion flames. Alright? Now, On the other hand, pagsabihin nating flameless surface mode o yung tinatawag nating glowing. Pag glowing po, ibig sabihin, yung combustion po natin, o yung fire po natin is at its smoldering phase. Paubos na po. Makikita mo is glowing or glowing embers na lang. Or probably little smoke. Ha? Naubos na po yung fire. Right? Glowing po yan. Flameless surface mode. Alright? right? A condensed phase combustion is called glowing combustion. A gas phase combustion is known as flame. If the process is confined with pressure, it is called explosion. Klaro ha? Yo pagang proseso po na uh, ng combustion con is confined with pressure na sa loob ng room, uh, it could result to what we call as explosion. If combustion propagates at supersonic speed, yung pinakamalakas na speed, it produced what we call as detonation. Kindly take note po sa mga terms na mga ito. Condensed phase of combustion, tinatawag sa glowing combustion. Gas phase combustion, tinatawag sa flame. Process, if the process is confined with pressure, ang tawag po, explosion. Pag ang combustion will propagate at supersonic speed, nap napakamalakas po, it will produce what we call as detonation. Sa lahat po ng hindi criminology graduates, sa kindly familiarize yourself with these terms kasi po baka lalabas po ito sa fire officer examination. Alright? Next, balikan natin ang combustion. Ano bang pinagkaiba, sir, ng, ng fire at saka yung combustion? Kanina po I mentioned what is the definition yung fire. Ang fire po again, I'd like to repeat, it's just a manifestation. Manifestation po siya ng chemical reaction occurring between the fuel and the oxidizer. Okay? Now, tingnan po natin ang uh, definition ng combustion. A self-sustaining chemical reaction producing energy or products that cause more reactions of the same kind. Ano bang ibig sabihin nito? Ha? Uh, combustion. Ang combustion po, self-sustaining yan. Ano ba ibig sabihin ng self-sustaining? Ibig sabihin, it can support in its own. It can support in its own. Self-sustaining chemical reaction na nagpo-produce ng energy. Ano bang mga energy nito? Diba? Heat is an energy. Ano bang example ng products? Yung flame, yung smoke, mga products po yan ng combustion. That can cause more reactions of the same kind. Fire is just a product of combustion. Fire is just a manifestation of the chemical reaction. Okay? The chemical reaction between the fuel and the oxygen that would result to flame. Combustion on the other hand is more on self-sustenance, self-sustaining chemical reaction that could produce it could be the products or the energy of combustion. Okay. Now, Tingnan natin ang mga produkto ng combustion mga kadete. Okay. O fire gases. Ano ba ito tinatawag natin fire gases? Ito po yung natitira po when other products of combustion call to normal temperature. So, pag nasa smothering phase na po, yung fire, smothering phase na eh. Uh, almost to be extinguished. Halos ma-extinguish na po yung fire. Ang tawag po, fire gases, yung natitira po ng mga, natitira po when other products of combustion call to normal temperature. Pangalawa, yung makikita po natin na luminous body of a burning gas. Itong tinatawag nating flame. Okay? Very easy to understand po ito, mga kadete. Ang pangatlong produkto po ng combustion, itong tinatawag nating heat. ba diba? kanina, pag heat po, siya po ang temperature, siya po ang energy. Okay? So, heat is an energy, it is a form of an energy measured by means of what we call as temperature. So, yung temperature po, siya po ang gauge to measure such kind of energy. The hotness of a particular fire or particular combustion will be measured or will be gauged by, use, by using temperature. Okay? So, yan po ha. Again, heat. Isa po siyang enerhiya. Ang enerhiya na yan can be measured by means of what we call as temperature. Okay? Next, smoke. O, smoke is the visible product of incomplete combustion. Ito po ang sabi ko kanina. Bakit po incomplete yung combustion? Kasi po, hindi po balance ang pagkabigay ng tatlong elements. Kulang po. May heat ka nga, may fuel ka, pero lacking ka naman ng oxygen. Or probably, may fuel ka, may oxygen ka, pero kulang po yung heat. So basically, ang resulta, incomplete combustion. Ano ba yung incomplete combustion? Yung smoke. Right? So, note. tingnan po natin itong physical and chemical properties of fire. Under physical properties, itong tinatawag nating specific gravity. Take note po, mga kadete, ha? ang specific gravity, tinatawag din po siyang relative density. Ha? Isa lang po yan, ha? relative density or specific gravity. When we say density, ibig sabihin, in our layman's point of view, ibig sabihin ng density, how compact a material is. Pag ikumpara mo yung styrofoam cup at saka yung ceramic cup, saan sa dalawa ang more condensed or more compact? Di ba yung ceramic? To the point that pag inilagay mo po yung dalawa sa tubig, ano ang uh, ano ang lulutang uh, sa tubig? 'Di ba yung styrofoam cup? Bakit po it will float? Because the styrofoam cup is much less dense compared to the ceramic cup. So yung specific gravity it is just the mass of the solid or a liquid material over the volume of water. Okay? Or in the definition, the weight of a solid or liquid substance to the weight of an equal volume of water. Pangalawa itong vapor density, which is the weight of a volume of pure gas composed to the volume of dry air at the same temperature and pressure. May mga gases po kasi tayo mga kadete eh, na yung vapor densities po nila is much lesser or much lighter than air. For example, itong hydrogen or probably methane, acetylene, may mga... May, yung mga vapor densities po niyan is much lighter po than air. Pangatlo, vapor pressure, the force exerted by the molecules on the surface. That's very self-explanatory. And then yung temperature, yung the measure of the degree of thermal agitation of agitation of molecules. Okay? Panglima, ang boiling point ito po ang constant temperature at which the vapor pressure of the liquid is equal to the atmospheric pressure para mas maintindihan mga kadete ibig sabihin ng boiling point ito po yung temperatura ng isang liquid will actually vaporize ibig sabihin 'di ba basic science po natin 'di ba sa high school may tinatawag tayong evaporation. Ano ba yung evaporation? Yung liquid po, mag-evaporate po yan. Ibig sabihin, yung liquid matter po will transition into gas matter. So, yung temperatura po needed in order for the liquid matter to transform into a gas matter, yung temperatura na yan ay tinatawag nating boiling point. Napaka-easy po niyan. So, pag nagpakulo ka ng tubig, Ah, pag nagpakulo ka, yung point, yung temperatura na nag-start na nag-transform uh, nag, uh, yung liquid into a gaseous matter, boiling point po 'yan. Okay? Yung pang anin pang-pito at saka yung pangwalo interrelated po ha. Basahin po natin ha yung definition muna. Ignition or kindling temperature, the minimum temperature at which the substance must be heated in order to initiate combustion. Number seven, fire point, the lowest temperature of a fuel which gives off sufficient vapor to support combustion once ignited. Number eight, flash point, the lowest temperature at which a flammable liquid forms a vapor air mixture that ignites mixture with the within the explosive range. So, if you will take a look at the definition po, medyo confusing. 'di ba? Napaka-interrelated. Pag hindi ito na-explain ng uh, maayos ng instructor nyo, you will end graduating na hindi nyo talaga maintindihan. Right? Ano ba talaga ang pinagkaiba? For example, yung ignition temperature at yung fire point, di ba? Almost similar with each other. Does it mean that they are the same? The answer is no. So, ibig sabihin ng ignition, ignition point, or yung kindling point or kindling temperature, ito po yung pinaka minimum na temperatura wherein a particular substance mag-ignite po siya and will start burning in the presence of an external ignition source such as a spark or probably a flame. I'd like to repeat, pinaka-minimum na temperatura ng isang material will ignite tapos will start burning in the presence of an external source. May external source ha? It could either be an external flame or probably an external spark. Okay? Now, punta tayo sa fire point. Ano ba yung fire point para mas maintindihan? Ito po yung pinaka-minimum na temperatura na isang material will continue burning after the ignition source is removed. Dapat yung continuation ng burning should be at least 5 seconds. Okay, I repeat. Ano ba yung fire point? Ito ba yung pinakaminimum na temperature ng isang material, isang substance will continue to burn at least 5 seconds sa after the ignition source is removed. So, ano ba pinagkaiba sa dalawa? Ignition saka yung fire point. Sa ignition, temperatura na mag-ignite, mag-start burning yung material. Pero andyan pa yung external source. Presence pa yung, present pa yung external source. Pag ang external source, kinuha mo na yan. Ah, pag kinuha mo na, tapos yung material, which is in which was in contact with that external source started to burn continue burning for at least 5 seconds. Well, yung minimum na temperatura na mag-burn siya for at least 5 seconds, tinatawag po siyang fire point. Okay? For example ha? para at least we will put another example para mas maintindihan po. I will not hang you up mga kadete as promised. I will not continue until you will understand. Ha? Pasensya na po sa mga geniuses dyan ha. I have to consider po yung mga minimum or average um, intelligence quotient po. So, bigyan natin ng example, lilese kumuha ka ng lighter, right? Tap lighter, you light it and then the flame of the lighter you have it in contact with a material, irrespective of whatever kind of material. The temperature That is minimum. The minimum temperature that is needed for the material to start burning in the presence of the lighter that is having a flame with it is what we call as the kindling temperature or the ignition temperature. Pag na-remove mo na po yung lighter, di ba? Tapos ang material continue to burn for at least 5 seconds. At least 5 seconds. Yung temperatura for that material to keep on burning continually keep on burning, even if the external source is removed, ang tawag po dyan is Fire point. Okay? I hope intindihan na mga kadete. Now, ano ba yung flash point? Ang flash point naman, ito yung substance that will ignite briefly but vapor might not be produced at a rate to sustain the fire. Okay? Ibig sabihin, may ignition nga. Nag-iignite nga. Pero yung vapor niya, hindi sufficient, kulang yung vapor eh, to produce at array to sustain the fire. Ano naman ang pinagkaiba dyan sa flash point at saka sa fire point? Ang flash point, kulang yung vapor as mentioned a while ago. Pero sa fire point, sufficient po yung vapor to support combustion. Okay, klaro po ba? Sa flash point ko yung vapor to sustain the fire or to su to sustain the combustion. Pero sa fire point, napaka-sufficient po ng vapor to support combustion. I hope you understand now the difference between the three, yung ignition temperature or kindling temperature, yung flash point at saka yung fire point. I'm really trying my best ha huh, kaniti, para ma maintindihan nyo po ng maigi ang uh, ang mga terms, okay? Especially yung mga hindi criminologist, hindi criminology graduates rather, hindi criminology graduates na magte take ng fire officer examination. Alright? O pag criminology graduates naman, pero during the times po na nag, uh, nag-take ng fire tech and uh, arson investigation, panay absent, or probably pag hindi pa na absent yung estudyante maybe yung instructor ang panay absent jan nako problema ha so there are times po na mako-confuse po talaga yung mga estudyante right To burn a fuel, combustible material its temperature must be raised until ignition point is reached Now, 'Yun po ang sabi ko kanina, dapat nakaabot ka ng ignition point. Ano ba yung ignition point? Ito po yung minimum temperature po ng material will ignite can produce fire with the presence of the external source. When the temperature of a certain substance is very high, it releases highly combustible vapors. Ang combustible vapors po Tinatawag itong free radicals. Ano ba yung free radicals? Mga vapor po yan na combustible, na pwedeng masunog. For example, hydrogen gas, carbon monoxide, carbon dioxide, pati yung nitrogen. Okay? During the process of pyrolysis, the following are involved. Ano ba yung pyro py pyrolysis? I'm sorry. Ano ba yung pyrolysis? Ibig sabihin ng pyrolysis po, also known as thermal decomposition. Ito ay chemical decomposition of matter through the action of heat. That's very easy to understand. Ibig sabihin ng decomposition, pag firewood yan, di ba? Pag nasusunog ang firewood, yung solid material niya might, will be decomposed into ashes. Okay? Maging abu yan. Yung process of decomposition na yan, tawag niyan pyrolysis. Okay, do not forget it ha. Yung proseso po, nandadecompose yung solid material, nagiging abo na lang or nagiging uh, dust na lang. right Ang tawag po sa proseso na yan, pyrolysis. Napaka easy to understand po. So sa pyrolysis naman, ito yung mga factors that are involved. Una, the fuel is heated until its temperature reaches its uh, its fire point. The composition takes place, moisture in the fuel is converted into vapor. Then the composition produces combustible vapors that rise to the surface of the fuel. Ang mga vapors po na ito uh, that are combustible, tinatawag siyang free radicals. And then yung free radicals na masusunog will undergo combustion. Okay? Next, punta naman tayo sa Chemical properties ng fire. Okay? Ito, lumabas ito sa board examination, I think, uh, August, August uh, 2023, board examination. Endothermic at exothermic. Uh, tingnan natin yung uh, prefix lang, ha? You have to, mga kadete, yung mag sa board examination, familiarize yourself with the prefixes and the suffixes. Yung prefix yung nasa unaan. Okay? Prefix nito is indo yung isa, exo. So, pag ex, igso, ibig sabihin, magpalabas ka. Releasing of energy. O, you release heat. Pero pag indo, ah, nag-absorb. Okay? Changes whereby energy or heat is absorbed or is added before the reaction takes place. For example, pag ice, di ba? Pag, may mag, pag yellow yan, di ba? Yung yellow po, uh, will absorb heat rather than producing heat. Kasi yung ice is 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 on a very low temperature po yan. It actually absorb heat po. So, endothermic reaction. Pero pag nagre-release siya ng heat, for example, friction or fire, basically exothermic reaction po. Okay? Next, Oxidation, a chemical change that is exothermic, a change in which combustible material and an oxidizing agent react. Okay? Ang chemical change po, that is exothermic, uh, a change in which combustible material such as, uh, such as the fuel and the oxidizing agent will react to each other. Ang tawag po dyan, oxidation. Example of oxidation is combustion which is the same as actual burning or rapid oxidation. Next flames are incandescent, very bright glowing with intense heat. Ano ba 'yung flame? Ito po 'yung makikita natin, right? Ang flame po, ang sabi ko po kanina is one of the product of combustion. Ito po 'yung luminous body of a burning gas, 'yung makikita po natin, right? So, may mga types of flames po tayo. General as to the based on as to as to the color and completeness of combustibility of fuel, we have luminous and non-luminous. Ibig sabihin ng luminous orange orange red po ang color niya. Deposit suit, at the bottom of the vessel being heated due to incomplete combustion na at a low temperature. Mas Uh, mas mababa po yung temperatura, mas mababa yung energy pag luminous flame. Pero pag non-luminous yan pag blow, ah kompleto 'yung combustion of fuel na nas relatively high temperature. For example, sa gas stove, 'di ba, luminous, napaka-luminous po, ah non-luminous rather. So mas mainit yung sa gas stove compared sa yung ordinary type of fire na luminous okay pag luminous ang luminous ano po ba mas pinakamainis sa dalawa yung non luminous example po ng non luminous yung sa gas stove po pag luminous yung ordinary fire like for example burning wood okay klaro po next based on fuel and air mixture pwede din po ayun po ito premixed flame tsaka yung diffusion flame can you still remember kanina po Can you still remember, we mentioned about premixed at saka yung, uh, at saka yung diffusion flame, ha? Anong topic ba 'yon? Yung uh, premixed at saka yung diffusion, yung pong sa flaming mode, right? Ang flaming mode may dalawa po siyang sub-modes. Una po, yung tinatawag nating premixed, pangalawa yung tinatawag nating diffusion. So pag premixed, ibig sabihin again, ito po yung flame na na pag ang isang material na fuel at saka yung oxygen na-mix na before ignition start. Na-mix na before the ignition will start. For example nito, ito yung mga gas stove. Pero sa diffusion flame, uh, hindi po siya pre-mixed. Ibig sabihin, you have to mix it in order to produce the flame. Okay? Now, based on smoothness naman, ang flames can be classified into laminar or turbulent flame. Okay? Laminar flame. Diyan na po yung example. Ha, mga kadete, para at least hindi po kayo ma-confuse. Para guided po tayo. Laminar flame. When a particle flows a smooth path through a gaseous flame. Makikita mo po, di ba, pag, pag ano yan, pag uh, stove. Di ba, napaka-smooth po ng flow ng ng flame. Right? Pero pag turbulent flame yan, let us say, for example, pag uh, nagsusunog ka ng basura. Di ba? Pag nagsusunog ka ng basura, mga unsteady po yung shape ng flame. Irregular po yung flow. So, tawag po niyan, turbulent flame. Okay? Right. So, yan po. Punta naman tayo sa general categories of fuel. Tatlo lang po ito. Solid, liquid, at saka yung gas. Pag solid, anything that is solid material. Napaka-easy po. <laughs> Di ba? Why do we have to confuse ourselves with a lot of hypalutin words? Solid. Ede solid material na fuel. Liquid naman. Ito yung liquefied material. Diba? Ano ba yung mga liquefied? Gasoline, disoline. Ano yung solid? Firewood, plastic. Gaseous substance. Ito po yung mga toxic hazardous gases, hazardous gases that are capable of ignition. Such as butane. Right? Next. Types of flammable solids. Sa solid po tayo. O na, pyrolyzable solid fuels, at saka yung pangalawa, non-pyrolyzable uh, solid fuels. Basahin po natin ha. Yung pyrolyzable solid fuels include many of the ordinary accepted combustibles such as paper, wood, sod, and so forth. The vapors released by the chemical decomposition support flaming combustion, okay? While non-pyrolyzable fuel, solid fuels, ito po yung solid fuels that are difficult to ignite. A common example is charcoal. Solid nga pero napaka-difficult po i-ignite. Chemical decomposition does not occur because there are not pyrolyzable elements present. No vapors are released the glowing combustion that results is an example of gas to solid reaction pero yung sa pyrolyzable gas to gas reaction talaga pero ito, gas to solid reaction po so yung pyrolyzable napaka easy po to ignite pero sa non pyrolyzable solid fuels may ignite siya pero it requires a longer time a longer a longer or high temperature okay para maignite po next grupo ng solid fuels o na itong tinatawag nating biomass. Ano ba itong biomass? Ito po yung replaceable organic matters like ona, wood, garbage, an animal manure that can be used to produce energy. For example, heat produced by burning nut shells, rice and oat hulls, and other byproducts of food processing that are often used to operate plant equipment. Ang tawag po sa kanila, biomass. Okay? Next, factors affecting the combustibility of wood and wood-based products ona physical form. Oh, this is very easy to understand, mga kadete, sa magtitig ng FOA. Nako, this is pancit. <laughs> physical form. It's very easy to understand. The smaller the piece of wood, the easier it is to burn. Of course. Number two, moisture content or water content. The freshly cut wood is more difficult to ignite and burn than dry wood. Of course, natural. Baka naman sabihin nyo, sir, can you explain it? Do, you, do, I have to explain it? There's no need for, for me to explain. Di ba? Napakaisip po, moisture content. Pagbasa po yung kahoy, eh di, mas, uh, mas uh, difficult po siya to, to undergo combustion compared to a wood. Uh, pag nag niyo o de, you have to expect na ang wood woods are considered to be dry, especially yung yung nakat na po. So pag dry po yan, madaling masunog. Kaya nga po pag uh, pag summer, mas mas uh, more probability na magkaroon tayo ng fire incidents compared to rainy season. Number three, heat conductivity. A poor conductor of heat takes a longer time to ignite than those materials that are good conductors of heat, okay? So, I tell you, uh, may mga kahoy, talking about firewood, you cannot actually expect na lahat ng firewood with, uh, has actually the same fire point. May mga cases po, ng certain firewood has a lesser temperature that is needed to ignite compared to other sort of woods. In other instances also, may mga other solid matters po tayo, na na easily to ignite compared to others. For example, if you will compare cotton tsaka yung firewood. Cotton, ha? Cotton. Uh, physically, you will say nga yung ignition point ng cotton is much lesser compared to the firewood. All you have to do is to kindle a fire, have it in contact with the cotton, automatically the flame will flash. All right? Kasi nga po, mababa. So, mababa yung heat conductivity ng cotton. Alright? Next, fact, another. Another, number four, rate and period of heating. Less flammable materials don't easily ignite and needs direct contact with flame than highly combustible materials. Of course, that is uh, that is that is uh, that is expected. Pag less flammable siya, less flammable, matagal ang pag-iignite dyan. Again, wood and cotton. ba diba? Mas less flammable yung or charcoal and dry wood. Mas, ma, mas madali yung dry wood compared to the charcoal. Number five, rate of combustion with an unlimited supply of oxygen, the rate of burn burns increases, more heat is produced and fuel is consumed more completely pag malakas po yung oxygen. For example, pag mahangin po, 'di ba? Pag uh, during uh, what do we call this? Uh, amihan, dito sa Negros Oriental during amihan po, talagang napakalakas ng ng, uh, ng hangin. So pag malakas po yung hangin, mas madami po ang supply ng oxygen. So pag mas madami yung supply ng oxygen, pag unlimited, basically, yung rate ng burning is very fast. Okay? So mas okay yung mag-extinguish ka sa isang location na medyo mahina yung hangin compared sa lugar na medyo malakas. Kasi pag malakas yung hangin, oversupply ah, yung oxygens. Pag maraming oxygen, nako! Ah, the rate of burning is very fast. Tapos, pag uh, kulang yung tubig mo, <laughs> di ba? Pag ang firetruck medyo maliit, yung content ng water, the next time around nag-refill ka, pag balik mo, wala na. Wala na. <laughs> wala na yung, uh, yung structure. Next! Ignition temperature. The higher the temperature, the faster it reaches ignition point and it varies depending on the other factors above. Okay? That's very easy to understand. So, ibig sabihin nito, pag higher yung temperature, pag ang ginamit mo lighter lang, lighter lang to ignite ang material, compared to a certain uh, person using a, let us say, using a gas stove na no, may maraming flame to light a material. Of course, yung... Gumamit ng gas stove to light a material is more faster compared to a certain person that is just using a very small flame of the lighter. Okay, next, another group of solid fuels we have the fabrics and textiles. Ano ba yung fiber? Ito yung very fine thin strand or thread like object. Fabrics are twisted or woven fibers and textiles are machine woven or knitted fabrics at that's yung clothing po natin. Classification of fibers, pwede siyang synthetic or number two, not synthetic or natural. Pag natural, for example, coconut fiber, abaca, wood fiber, animal fiber, blah, blah, blah. This came basically from nature and without the innovation of man. Pero pag may innovation of ng tao, napaproduce ng tao, for, such as organic fibers, cellulose fibers, cellulose acetate, blah, blah, blah. you can see it in your screen, synthetic or artificial fibers po ang tawag dyan. Next, um, factors affecting the combustibility of fibers. Okay? Chemical composition, natural and synthetic organic fibers are generally highly combustible materials, especially if they are dry. Okay? For example, abaka. Pag dry po yan. Nako, ang dali po. Pag coconut husk, anak, ah, napakadali pong masunog niyan. Mineral fibers and synthetic organic fibers are normally fire-resistant material. That is very correct. Kasi nga, mineral yan eh. Okay? Next, fiber finish or coating. Fiber coating combined with organic fibers are supported to continued burning of fabric. Mas madali po. Fabric weight. The heavier the fabric, the greater its resistance to ignition. Thus, delaying its ignition. Pero pag laser yung weight, mas madali po siyang ma pero pag heavy yung uh, weight ng fibers, sa saka floor mat siguro or yung uh, mga blanket na medyo makapal mas matagal po yung pagkasunog compared to very less uh, lighter weight tightness of wave the closer the fiber are woven the smaller the space it contains thus it takes a longer period of time pero pag yung wo the way our dress is woven tapos medyo may mga spaces po yung uh, ano natin yung uh, clothing po natin But the more spaces that are present the, the the much easier for it to burn next number five flame retardant treatment may mga fabrics po tayo mga clothing po tayo that are treated with flame retardant so basically yung uh, probability of ignition is very high okay next fabric ignition Limiting Oxygen Index or LOI. Ito po yung numerical basis of measuring the tendency of a fabric to continuously burn once source of ignition is removed. Okay, if the LOI of fabric is high, the probability that it will cease to burn once the flame is removed is also high. Fabrics with a high LOI and high ignition temperature are safer clothing unfurnishing because they do not ignite easily also they do not continue burning after the source of heat or flame is removed ano ba yung LOI limiting oxygen index yan ha so basically ang limiting oxygen index will actually tell you the fastness of the burning or ignition on a clothing pag mataas po yung LOI niya ibig sabihin matagal po ang ignition point at saka, pag ini-remove 'yung external source automatically or easily po ma ma -i, ma -i extinguish 'yung fire. Kasi po batas 'yung LOI, pero bababa 'yung LOI. Nako, madali siyang masunog. Tapos pag na-remove 'yung external source ng flame, it will continue to burn. So 'yun po. Okay? Next. Groups of group of solid fuels. Another group of solid fuels, we have plastics coal, and the pit. Ano ba yung plastics? Uh, ordinary, cloud, ordinary fuels po yan. Cellulose nitrate is a chemical powder used in bombs. are also called pyroxylene. Okay? Next, coal, a black combustible mineral solid resulting from the partial decomposition of matter under varying degrees of temperature. Yun po ang, yun, yan po ang definition. But basically, coal is uh, the, an example of this one is a charcoal. Okay? Pit, it is partially decayed plant. I don't know if you observe this one in your community. Pero may, mayroon po kami sa Negros Oriental pit po. Partially decayed plant matter po yan found in swamps called bags and used as fuel chiefly in areas where coal and oil are very scarce. Okay? On the other hand, punta naman tayo mga kaditi sa liquid fuels. May dalawang grupo po yan, flammable at saka yung combustible liquids. Ano bang pinagkaiba sa dalawa? Nagkaiba po sila sa degrees ng temperatura. Sa flammable liquids, they are liquids having a flash point of 37.8 degrees Celsius or 100 Fahrenheit. And a vapor pressure are not exceeding 40 PSIA. When you say PSIA po, ibig sabihin dyan, pounds per square inch absolute. Okay? Ano ba ibig sabihin ng PSIA? Pounds per square inch absolute. Combustible liquid naman, ito yung liquid sa flash point at or above 37.8 degrees Celsius. So, mas lesser po yung uh, uh flash point ng uh, flammable liquids compared, compared, to combustible liquids. For example, sa flammable liquids, let us say gasoline, diesel mga uh, flammable liquids po 'yan. May uh, uh, combustible liquids po tayo like kerosene. Yung kerosene po I think uh uh above 37.8 degrees Celsius po yung flash point niya. I'm not very sure pero I think uh, between the three, gasoline, diesel, and kerosene, mas mababa kasi yung chance or mas mas uh, madaling masunog magignite yung gasoline and diesel compared to kerosene. Okay? Next Or even uh, cooking oil, diba? Cooking oil can will also ignite. So, cooking oil is also a combustible liquid, not a flammable liquid. Alright, number. Uh, gas fuels. I thought there is still another number. Gas fuels naman tayo. Gaseous fuels are those in which molecules are in rapid movement and random motion. They have no definite shape or volume and assume the shape. and volume of their container only. Okay? We have a lot of classes. May mga classification of gases po tayo. Una, based on source. May tinatawag tayong natural gas. Okay? Ano ba ito mga natural gas? The gas na ginagamit po natin sa pagcook ng mga pagkain po natin and provides energy for industries. Okay? It consists chiefly of methane, a colorless and odorless gas. Natural gas is usually mixed with compounds of foul-smelling elements like sulfur, so gas leaks can be detected. Butane and propane, which make up small proportion of natural gas, become liquids when placed under a large amount of pressure. A pressure. So, ano ibig sabihin nito? Yung butane and propane, gas po sila. Pero pag inilagay sa container, nagiging liquid, liquid matter po. Yan. Pag ang pressure is nirelease, ang liquefied matter will transition again, going back to gas matter. Okay? Such fuels often called as LPG. Or liquefied petroleum gas or liquefied natural gas. Baka lumabas ito sa board examination. LPG stands for liquefied petroleum gas. Pag LNG, liquefied natural gas po siya. Pangalawa, manufactured gas. Ito po yung gas na synthetic gas like synthetic liquid fuels. This is used chiefly where certain fuels are abundant and others are scarce. For example, coal, petroleum, and biomass can all, can all be converted to gas through heating and various chemical procedures. So, manufactured gas example, yung, yung coal gas po from pyrolysis of coal. Or, or yung tinatawag nating wood gas, mainly from Mainly from the wood. Yung manufactured gases are those produced basically by chemical transformation po na solid, liquid, or other gases. Okay? Tinatransform chemically yung solid, liquid, or other gases. So, yung pag-transform -pag, uh, pag po nito, yung chemical transformation po, tinatawag po itong uh, gasification. Okay? Gasification po ang tawag. Tapos, yung facility po, uh, where gasification takes place. Tinatawag po siyang gas work Kuha niyo po. Gasification po ang transformation ng solid, liquid, or gases into its chemical form. Alright? Next. According to physical properties, gases are classified into compressed, uh, liquefied, sironic gas. Okay? When you say compressed, Gas in which all, oh, in which at all normal temperature inside its container exists solely in a gaseous state under pressure. Ibig sabihin, pag inilagay po doon sa container, talagang gas lang po siya. Hindi tulad ng liquefied gas na pag inilagay doon sa container, nagiging liquefied matter po. Okay? For example, yung again, yung ga, uh, gasol po natin or yung gas tub po natin. Di ba yung tanke? Eh? LPG po, 'di ba? Yung LPG from gas inilagay sa loob ng container na may pressure, nagiging liquid siya. Pag inirelease yung uh, pressure, nagiging ano naman siya, nagiging gas naman uli. Okay? Next Cryogenic gas, liquefied gas which exists in its container at temperature far below normal atmospheric temperature. Usually, slightly above its boiling point and correspondingly low at low to moderate pressure. Example of this gas are carbon monoxide, ethylene, fluorine, helium, hydrogen, methane, nitrogen, or yung ginagamit natin doon sa hospital, yung oxygen. Okay, ang tawag po, niya, ang tawag po niyan, is cyrogenic gas. All right? Next, according to usage naman, ang gas po, uh, na-classify din po siyang fuel, industrial, tsaka yung medical. Yung fuel gases po, uh, these are flammable gases usually used for burning with air to produce heat, utilize as power, light, light comfort, and process. Ito po yung example nito, LPG, yung ginagamit po natin sa tahanan natin to, to cook our food. Sa industry, tinatawag itong industrial gases. Ito po yung mga gases, na nag-include sa large number of gases are used for industrial processes such as pag nagwi ka, pag nagkakating ka ng nag cutting ka ng ano ng ng metal, ayo acetylene, 'di ba? Ginagamit or sa refrigeration, yung freon, ammonia, sulfur dioxide, industrial gases po ang tawag. Yung ginagamit naman doon po sa medical uh, field, medical gases yung sa hospital po natin such as anesthesia chloroform nitrous uh, oxide respiratory therapy or yung oxygen yung gaseous fuels are already in the required vapor state okay only the proper intermixed with oxygen and sufficient heat is needed for ignition. Gases like flammable liquids always produce a visible flame. They do not smolder. Okay, wala pong smoldering yan. Meaning, wala ka pong makikita ng uh, um, um, fire gases. Wala ka pong makikita ng fire gases kasi po, they do not smolder. So again, take note ha, uh, between liquid, solid, and gases, ito po ang gas fuels po, ah, uh, they do not require uh, Uh, they are already in a required vapor state. So, hindi na po kailangan um, you have to do the fire point or the kindling point. Automatically, once there is a heat in contact, automatically it will cause combustion. Alright? Other gases, you have chemical fuels are produced in solid and liquid form. They are used chiefly in rocket engines Chemical rocket propellants consist of both fuel and an oxidizer. A common rocket fuel is the chemical hydrazine. Chemical fuels are also used in the in some racing cars. On the other hand, itong nuclear fuels, other gases din po ito, which provide energy through the fission or fusion of their atoms. Ano ba ibig sabihin ng fission? Fission, ito po yung nucleus ng atom that will split into two. Nag-split po siya. Splitting of atoms basically is what we call as fission. Yung fusion naman ibig sabihin from the word fuse to fuse, ibig sabihin to merge yung atoms. Yung uranium is the most commonly used nuclear fuel, through, though plutonium also provides nuclear energy. Ito ang dalawa, uranium, plutonium, ito po 'yung mga elements na ginagamit po sa pag-produce ng nuclear nuclear weapon. Nuclear fuels are used mainly to generate electricity. They also power some submarines and ships. Okay? I think most submarines are using nuclear energy. All right, So, yan po mga ha, ang first episode. First topics po natin. Other topics will be put in the second episode po para at least, para at least we can have time to relax. All right? So, I hope you will proceed to the second episode. I-continue po natin. Uh, aabot po tayo ng three episodes. Uh, para at least ma-cover po natin ang lahat ng topics. Importante yung sa three episodes din po. The third episode kasi we'll be talking about the stages of ARSON. Controversial po yan eh. Yung stages of ARSON. So I hope you learned something sa lahat po ng takers ng FOE, sa lahat na nag -re review sa lahat ng mga instructors, sa lahat din po na mag take ng board examination. Again po, I hope I was able to contribute in your preparation po. God bless everyone and see you po sa second episode, okay? Have a nice day po.